Santa? Hoy. Ako talaga tig-testing. Testing pagkasya sa'yo, kasya din yan sa akin. Ganda. Maganda siya. Labas-labas dyan lang. Ano ka lang sa loob. Hindi kasi taas mo po. Ganyan. Ganyan ka. Maganda siya. Diba? Pero mag-spaghetti ka pa rin sa loob. Oy, kay. May ganyan din ako, Bel. Nakita. Ako, nagsuot ng spaghetti sa loob. Oo, spaghetti sa loob. Lumabas yung mga Chan. bilbil. Chan, no? Pero hindi alat at chan ko. Oo. Bakit? Yan. Bet ko yan ang color. Asa Tiros? Ganyang color bet Saan ko. yung salamin niya? Hangin ka. In charge ba? Ah, grabe. Kapoy. Mag-bite daw pataas. Mag-bite daw pataas. Chicken kare-kare, fried Ayan ang menu fish, nila. breast, minilaga, mixed pancit, pinakbet for only 2 KD. Buffet pala? Ay, nung 21. Papaitan. Ayaw talaga nila mag-anuan.